Alis amoy kulob na nagiiwan ng sariwang amoy na maganda ilagay sa living room, bedroom, kitchen, entrance. At dito nga po sa aking ginawa, gumamit ako ng essential oil, fabric conditioner, kasama na rin ang maliit na panty liner. Dahil dito, mas kumakapit at nagiiwan ito ng kakaibang amoy na mas tumatagal din. Pagkatapos, tanggalin lamang po yung pinaka nakadikit nito sa likod at gawin po itong parang cone po. Iikot lamang ito na pa-triangle na hugis cone po na ice cream ang datingan. At heto'y kakaiba, mas tatagal, mas kumakapit lalo na ang ating gagawin. Pansinin na lamang po dito sa aking ginawa, heto po dapat ang datingan at itsura niya. Katapos po gagamit ako dito ng essential oil kahit anong scent, depende na rin po ito sa atin i-drop doon mismo sa panty liner. Mas madami-dami ay mas maganda, mas kakapit, mas tatagal ang scent nito. Sobrang dali lang din talaga gawin ito, bukod pa dyan nagiiwan ng refreshing lalo na ayaw natin na amoy kulob lalo sa loob ng tahanan. Optional, pwedeng gumamit ng fabric conditioner kung walang essential oil. At ikalat lamang dahan-dahan doon sa napkin na ating ginamit. At heto na nga po ang itsura niya, maganda gamitin lalo na sa loob ng ating tahanan. At heto'y kakaiba lalo na yung amoy na naiiwan na refreshing lalo na sa loob ng tahanan, ilagay lang sa loob ng kwarto, sa cabinet kahit samparte pa po. At heto'y relaxing, refreshing lalo na yung ambience sa loob ng tahanan. Follow, subscribe for more tips.